Good day mga paps! Happy New Year po, Happy 2021. Makipagkita tayo ngayon sa isa sa mga nanalo ng raffle ni Kuya Ray. Kayusap naman siya na kasi taga Valenzuela siya. Kikitain natin siya ngayon. So punta tayong 10th Avenue. Let's go! Hindi naman hassle yun and maliit na bagay. Makikita pa natin yung isa sa mga kaibigan natin online. Ang napanalunan niya sa raffle is yung washable na air filter. And usapan namin, doon na lang kami sa 10th Ave magkikita. Hindi mo ko mapapakyat dyan, nakakatakot. Tapos yan yung isa sa mga ayaw kong ginagawa sa bahay, kuryente. Takot na takot ako dyan. Sa mga umakit ng ganyan, ingat kayo mga paps. Ingat parate. Saludo. Nasa Solis tayo, kaliwa tayo dito sa may Abad Santos. Go, go, go! Max Manila. Stay safe mga riders. Uy, sana all naka-ATV. That's right. Luwag pag weekend, so. Tahimik po pag weekend. Naalala ko nung bagong labas pa yung Aerox yun eh. Nagtanong din ako dito. Pang 30 daw ako. Aerox. Ito na tayo. 10th Avenue. Ang planeta ng mga poging riders. Diba? And I just saw a bike heaven. Daming riders. Daming tindahan. Bakit? Alipas na. Tayo dito. Dito tayo. Sabi ko dun sa bandaron kasi maraming riders dun sa bungad eh. Dito tayo sa may Deka. Deka nga ba yun? Alam ko tindahan ng ano yung dati ng Suzuki. Ewan ko lang ngayon. Tingnan natin. Hindi to Deka, pero uy, ano sakay mo? Musta? Ano sakay mo? To? Yun o. Yun o. Mark Galindo. Thank you, sir. Bilis biyahe mo ah. Oo, wala naman traffic, sir eh. Mamaya makikipagkita naman ako sa sa may bandang Tasad, ay sa may Tas. Ito susunod ko dyan eh, yung glove box na yan. Tsaka, ito kasama yun, alam ko. Oo, kasama lahat yan. Medyo, ito nakita ko pinatong lang to eh. Ayaw pinatong. Oo, kaya pagka binalik namin, medyo masikip na. Picture po na tayo, bago mag-helmet. Hello mga paps, dito tayo ngayon sa may 10th Ave. Kasama natin si Sir Mark Galindo. Nanalo ng filter kay Sir Ryan. Ganda ng ride niyo. Eto, sakto to. Parigalo ko sa tropa.
Pang Aerox kasi siya eh. Kaya ano, di naman pasok dito. Christmas trip ko na sa kasada ko sa kumpare ko. Tapos, may vlog din si Sir. Sir, anong vlog mo? Anong channel? Please check guys yung MAV Moto Vlog, MAV Moto Vlog. Yan, siguro ma-enjoy nyo rin yung pagta-travel ko doon around dito sa Caloocan and then sa Valenzuela. Thank you. Supportado natin yung mga ganyan, syempre. Thank you Sir Tan for this opportunity. Ano yung, iba pa rin yung pag nakita mo yung pinapanood mo sa video and then alam mo yung starstruck, yung gano'n. Ay, grabe. Totoo, promise. Yung kaba mo, nanginginig ka pag nagpa-picture ka. Ay, gano'n. Thank you. Panoorin natin yung video na. Suportado natin mga ganyang kaibigan natin. Alright, uwi na. Thank you, Pops, ha? Oo, walang problema yun. Uwi na. Grabe, nakakatuwa yung sinabi ni Papa Mark. Nakaka-overwhelm yung sinabi niya. Nakakatuwa. Hindi man tayo ganun kalaking channel. Basta para sa akin, makishare ko sa inyo yung mga bagay na ginagawa ko, mga ginagawa ko modification, mga nalalaman ko sa motor. Yun. Basta promote natin road safety parate. Road safety. Always. Yung mga racing sa kalsada na yan, ayoko yan. Ayoko yan. Ang ganda rito. Dami. Ay, kuya. Ay! Parang may naiisip tuloy ako para maka-reach out tayo sa mga subscribers natin at sa mga online friends natin. Parang nadala ako dun sa mga sinabi ni Papa ni Papa Mark. So parang gusto ko tuloy mabigay ng helmet buwan-buwan. No, okay kaya kayo doon mga paps? Isang helmet kada buwan sa mga kaibigan natin subscriber. Push natin yan. Haba ng antena ni Kuya, oh. Woohoo! Uy, go pala ulit. Ay mga paps, so abangan ninyo ang susunod nating pamigay dito sa channel. Don't forget to subscribe. And kung may katanungan kayo tungkol sa pag-vlog, sa gamit, sa motor ninyo, don't hesitate to ask questions. PM nyo lang ako sa page. Yan, so thank you so much for watching. I hope I can see you soon, guys. Kayo mga future friends natin dyan. And always stay dry and ride safe mga paps. Bye!